Hi guys! Mag-i-assist tayo ngayon ng headlight ng Toyota Innova. Ayan. Aalisin natin yung dilaw, yung top coat. Ngayon gagamitin na papel deliha sa 400, size 400 sa size na 1,000 at mamaya pipinuin ng 2,000 guys. Pagkatapos sanderin ito. Yan siya guys. Go! Anong ginagawa mo? Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Hi guys! Ngayon guys, isisin ko na ng 2,000 yung lens para luminaw na siya guys bago i-buffing. Yan guys, tapos na siya guys. Ngayon ibabapping ko na siya. Okay. Hi guys, magbabapping na tayo ngayon. Eto siya guys, babapping na natin itong lens ng Toyota Innova. At eto ang gagamitin natin, rubbing compound saka itong gas na kerosene. Yan guys.
Ayan guys, maliwanag na yung lens natin guys. Ready to assemble na siya. Hi guys! Assemble na natin ngayon yung headlight ng Toyota Innova. Ito siya guys. Sabi mo, tulog na ako. Ayan guys, tapos na ang headlight ng Toyota Innova guys. Don't forget to subscribe. Subscribe nyo ako guys. Thank you and God bless.